Love Trip mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip kasama ang inyong mo'y delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Okay, all together, we say to each other, Lord, sana po tuparin nyo na ang Christmas wish ko. Sabihin mo na wag ka na mahiya. Oh, ano naman si Lord? Very, very forgiving naman yan. Oh. Forgiving and giving. O, sige na, Lord, sabahan mo ng fingers crossed. Lord, sana po matupad na ang Christmas wish ko. Christmas wish ko na sana magkaroon na ako ng pera ngayong taon kahit tamad ako. Oh, paano mangyayari yon? Paano mangyayari magkakaroon ng pera kapag katamad? Siyempre, pagka ganyan, sasamahan mo ng sipag, B. Ano, lahat iaasa kay Lord? Ano, nagtatapon ng pera? Umuulan? Sana nga lang, Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan, daldalerang atleta DJ Maratoni. At usapang Christmas wish, syempre kung ang wish mo bukod sa maging kumpleto kayo ngayong Pasko, alam mo, sobrang swerte ng mga pamilyang kumpleto ngayong Pasko, may kanya-kanyang toka. O, syempre, hindi lahat sa'yo. May magluluto, may maghuhugas ng pinggan, may kagaya mo, batugan. Charat! Baka naman may imbag ka. Ambag mo na lang yung kwento. Pwede na yan, kagaya ko. Di ba may mga ganon? Yung wala namang ambag, di na nga nagluto, di na naghugas. Ang ambag, kwento, puro chismis pa. Okay lang yun. At least, di ba, magkakasama ngayong Pasko. So, ang Christmas wish, syempre, bukod sa magkakasama tayo ngayong Pasko, lalo na sa darating na New Year, syempre, isa sa mga pinakamagandang wish din, sana po ngayong darating na 2026, mabawasan na ang mga pumupunta sa ospital. Dahil ang mga pera na nilalagay sa ospital ay nasasayang. Ni sana kung inalagaan mo ang katawan mo, pati ang baga mo, hilig mong managarilyo, edi sana hindi ka na pumunta sa ospital at nagbayad ng malaking bill. O diba, magandang Christmas wish yun. Na kahit papaano, yung mga naiipon mo sa trabaho, hindi ka magtataka na puro sa doktor mo na lang na ibibigay. Mas maganda kung yung pera mo o yung sahod mo, naialalaan mo sa mas magagandang bagay. Ano ba yung mga magagandang bagay na yan? For example, this 2026, baka gusto mo mag-invest ng planner. Planner, yung tigti 300, B, pwede na yun. Sulat mo dyan lahat ng mga plano mo. Kasi panigurado, magulo ka. Uy, ako minsan may mga ganung moment ako. Sabaw moments. Sabaw at sabog moments. So, kailangan natin ng sinusulat yan. Yung mga journal, yung mga planner for 2026. January, February, March, puno yung planner. After ng April, May, June, July to December, wala nang sulat ang planner. Pakatamad. Sulat mo dyan lahat ng mga gusto mong gawin ngayong 2026. Mga resolution. Pakarami ko ng laway sa bibig. Teka nga, lulunok muna ako. Okay, done. Yun, yung mga resolution mo ngayong 2026. Sulat mo dyan yung mga magbagay na magpapasaya sa'yo, mga bagay na hindi mo nagawa ng 2025, mga tao na may utang sa'yo, counted yun, B. Ano, thank you. Wala nang galon sa panahon ngayon, no? Hindi na pwedeng thank you, mangungutang ka, tapos thank you, goodbye. No! Ano tayo makakaipon yan kung hilig-hilig mo magpautang, di ka marunong maningil, ha? O tuturuan kita kung paano ka maningil. Sabihin mo sa kanya, kakapalan na lang ng mukha to, no?
Wala na, no? Nakalimutan mo na yung utang mo. Anak ka ng tokwa, hindi ka na makakaulit sa akin. Last mo na yan. Ganon, di ba napaka-sweet? Siya ko yung magpapaalam na patuloy mo pa rin isipin yang Christmas wish mo, New Year's resolution mo, kung ano man yang wish resolution, bala ka na. Basta pinakamahalaga, masaya ka at lahat yan, kahit papaano matutupad pag may kasamang dasal. Susunod na po ang ating spicy opa. Walang iba kundi si DJ Kim Chino. Dito pa rin sa 90.7 na Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Goodbye!